So yan mga bro. Ano ba yan? So yan mga bro, nakapagpahinga na kami. So hindi mabubuo yung rides kung walang pahinga. So let's go. So we need to no. So okay na yan. For the views. Pangalawang gas na ako, nakadalawang gas. So yun na nga mga bro, hindi namin naubos tong binili naming pagkain. Wala ka na naiwan? Kasi hindi ko type. So let's get right on. Baba na. Malaglag ka dyan. Uy. So yun nga mga bro, diretso na tayo sa Bicol. So malapit na dito yung boundary ng Bicol Express. So konting-konti na lang, nandito na tayo. Nandun na tayo pala. Excited ka na ba? Excited na ako. So diretso lang natin to. So ayan, to Bicol Express. So ano ba sasabihin ko? So let's go. So maganda nga yung biyahe namin. Umulan man, saglit lang. So yung pag-ulan, sakto pagpahinga namin. Nung nananghalian kami, sakalang umulan dun sa tabi ng dagat. So ngayon wala nang ulan, ang ganda na. So hindi mainit, hindi masusulog yung balat natin. So ganda ng daan dito kasi bagong daan to bagong gawa. So kahit mag-banking ka, yan, pero hindi applicable to sa atin dahil stuck lang yung gulong natin, madulas. So we need to not taking the up. Englishero. Not doing. Yan. Dahil hindi tayo professional rider. Hindi tayo racing. Dahil uuwi lang tayo ng Bicol para makita yung pamilya natin na matagal nating hindi nakasama, hindi natin nakasama dahil bunga nga ng lockdown ng pandemic. Dahil sa pandemic hindi tayo nakauwi ng April, mahal na araw, at November. So
So yun yung mahaba yung bakasyon, pero hindi tayo nakauwi dahil bawal. So itong pagkakataon kong ito, pinilit ko lang na makauwi. Pinapauwi ako ng mga mahal ko sa buhay sa Bicol. So yung mga magulang ko. So ang daming requirements mga bro sa pag-uwi nyo sa probinsya. So napakahirap kumuha ng mga requirements talaga. Sobrang haba ng pila, ang daming kumukuha. Maaga ako sa City Hall ng Bacoor para kumuha nga ng travel pass. So yun, kinumpleto ko muna yung requirements ko, other requirements, para bigyan nga ako sa City Hall ng Bacoor ng Travel Authority. So passes, tama ba? So yan. So nabigyan naman ako. So ang ano lang talaga, pipili lang talaga ng napakatagal. So alas 3 pa lang, gising na ako. Then pumunta ako sa City Hall 4:30. Yon, pagdating ko doon, ang dami ng tao. Kala ko ako yung mauuna, hindi pala. Nagbablog pa ako. So yan. So pang 37 na tayo mga bro sa pila. So yun. Pero 12 noon na ibigay na yung travel pass natin, kaya yun. So shout out. So sige lang. So hindi na ako pumasok ng trabaho. Yan, for preparation na yung ginawa ko. So ngayon nga, nakabiyahe na tayo. So maraming salamat. So iwan ko lang kung anong sitwasyon ko pag uwi. Sabi daw sa amin, kapag may swab test ka, 2 days quarantine lang, pwede ka nang mag-graduate sa pagiging quarantine. Yan. So di ko pa sure. So sana nga ganun yung mangyari para makaabot tayo ng Pasko. So home quarantine lang naman, pero ito. So bahala na. Update ko na lang kayo pag nakauwi na ako kung anong situation doon. Yan. So may bus na pala, oh. May bus nang bumabiyahe. So ngayon lang ako nakakita ng bus ngayon na pabiyahe, bumabiyahe ng Bicol. So yan, papunta na tayo ng Bicol. Wow! Aso. So napakadelikado. Biglang tawid yung aso. Buti hindi tumuloy, muntik na. So lagi lang mag-iingat sa daan dahil hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari. So always be defensive driver para maiwasan ang aksidente. So nandito na nga tayo sa Calawag. Yan, welcome to Calawag. So
Yan. Malapit na tayo. Natakot ka? Natakot ka? Natakot ka sa aso? So, nakakatakot nga yun. So, yan. Samahan nyo lang ako sa biyaheng ito. Para yan. So, maraming salamat sa mga genuine subscribers ko dyan. Kahit maliit lang tong channel ko, ay nandyan kayo para manood ng mga content ko. So maraming salamat sa mga subscribers ko dyan na talagang pinapanood yung videos ko. So hindi ako nakakapag-upload masyado dito dahil nga dun sa isa kong channel. So saka hindi rin ako makapagbiyahe agad, makapag-rides. So yan, ganda ng panahon, hindi masyadong mainit. Talagang ang ganda nung panahon, fresh. Talagang sakto yung biyahe natin. So tiningnan ko talaga to sa weather forecast kung anong araw magandang biyahe natin. So lady rider, may ganyan ka dapat, may ganyan ka dapat. Magkasama tayo. So lady rider mga bro, nakasabay natin sa biyahe. So magkasama ata silang dalawa. Yung sa una naka sniper 150, so ito naka rider FI. So yan, sasabayan lang natin to. So mahaba-habang biyahe rin nila eh. So shoutout sa'yo lady rider. Ayaw mo maging rider? Ha? Wala akong motor. Bili ka. Bili ka. Anong gusto mong motor ganyan? So marunong naman to si OBR ko magmotor. Yan, hindi ko nga lang talaga pinagmumotor dahil talaga ewan ko, hindi ko maturuan eh. Hindi ko landslide pala dito. Nagkaroon ng landslide. So relax lang sila mga bro.
burp. Kurbada hanggang sisingit. Peligroso. Do the handshake. Relax lang tayo mga brad. Kahit na ganito yung daan, hindi tayo nagmamadali. Hindi tayo maglalaro sa daan. Ganda. Ganda naman kasi. So welcome Bicolandia. So hanap tayo ng maiian ni Leia. Ganda oh. Mga bundok. So yun mga brad, inabutan na kami ng hapon. So medyo natagalan yung biyahe namin. So alas 3. Checkpoint na tumay. Checkpoint. Papunta sir, Sa Pasakaw po. Pasakaw. Kamsur oh. May papel kayo? Meron po. Papel kayo sa ngayon na magpa-profile kayo sa loob. Sa loob po. Yung may ano dyan, profiling station. Sige po. Shout out. Inspection area. Dito tayo sa inspection area. So check lang nila yung papeles natin. So meron naman tayong papeles, kaya for the views. And we have no face here. We have no face shield. Yeah. I think you didn't bring the face shield. Nako. Our face shield. So yun lang. So iba-vlog natin to. Kung anong sitwasyon dito. So ipakita ko lang tong travel pass. Excuse me po. Salo ka lang? Dalawa po kami. Dalawa, alin dito? Si Leia Evangelista. Leia Evangelista. Leia Marie. Yes po. Deonopia. Yes po. Hindi na. Hindi na siguro.
Ganito pala yung sitwasyon dito. Yung silver na ka na may NEF 1515. Karoon pa sa kanan ah. Iyo po. Lubang ini, Zero Lumilios Marasol Work. Saan ka na ali? Sa Bacoor po, Cavite. Yes po. Rider. Yes sir. Uy. Po. 25 years old po. Si Bea. 23 Cellphone number sir. Karoon na lang. 0928 36 36 po. 36 16 16 816. 816. Naman ka mong rapid sa ka, ano na, soft test, magpasa mo. Buwan na po. Anong date ko? Hindi na po ni. Ha? Date ka nila? December 18 po yung ano, collect. Ka mo 18? Receive po 19 po. Ano, pares ka mo, 19. Yes po. Tapos reported date 21. Tayo mo lang nila sa ano, Arisio, or sa munisipyo na, or sa barangay nila ang result mo. Opo. Na, Okay na po. okay na po, ganito na kayo. Salamat po. Okay na daw, May. Tara. Huy. Huy. Pasaway ka ah. Ba't ka dyan nadaan? Mission pass. Yes, sir. Yes, sir. Daming dala. Puro mga You know that I'm so haggard na. layo pa natin. Yeah, and we're not able to. So, yun mga brad. Okay na yung ano natin. So, ayusin ko lang to. Hindi naman masyadong mahigpit. Ay. Okay na. Yan na nga mga brad. Nagdaan na tayo sa checkpoint kung saan kine-check yung papeles. At ang nangyari, tagumpay. So, okay na mga brad.
Chinek lang nila yung papel. Tapos pinalis agad. Ganda ng kalsada mga brad. So yun mga brad, malapit na kami sa destination namin. Nandito na pala kami sa Libmanan. Hapon na, magagabi na mga bro. Natagalan kami ng biyahe. So pero malapit na rin. So 5:30 na mga bro, 12 hours na kami. Hours na kaming nagbibiyahe. Yan. Ang dami naming stopover. Then oras-oras pa. Oras ang stopover namin. Kaya talagang ganito, gagabihin talaga kami. Pero okay lang naman yan kasi wala naman tayong inahabol na oras. So enjoyin lang natin yung rides. So yun na nga mga brad, mga bro, nandito na tayo sa municipality of Pasakaw kung saan tayo nakatira. So ayan. So talagang gabing gabi na. Anong oras na? Anong oras na May? PM in the evening. Grabing biyahe to. Tagal. So ayan, sa kunting kilometro pa malapit na tayo sa bahay. Maraming salamat sa panonood. So ito na, nakarating din. So ito na mga brad, shout out.